Sa Dumaguete City, mayroong isang massage clinic and spa na madalas dinarayo ng mga turista dahil sa true healing na hatid ng ginagamit nilang massage oil. Ating alamin sa kwentong patok ni Aileen Navarro. Isang Dumaguete City sa paboritong dayuhin ng mga turista dito sa bansa. At bakit nga ba hindi? Maliban sa nagagandahan itong tourist spots, ay talaga namang napaka-friendly ng mga Dumagueños. Very warm nga sila, ika nga. Kaya't bagay na bagay sa kanila ang taguring City of Gentle People. At syempre, pagkatapos mong mag-ikot sa mga must visit spots na ito, ay try mo ring mag-relax. Kung saan, halina't samahan niyo ako sa aking mga tribal patok adventure dito sa Dumaguete City. At ating alamin ang kilalang massage clinic and spa na atid sa inyo ay true healing gamit ang kakaiba nilang oil. Dito sa Dumaguete, kilala ang Vero Massage Clinic and Spa na gumagamit ng Tribal Miracle Oil Pure Himag na matagal nang gamit ng mga Ata Negritos Indigenous Tribe ng Bai City at Bayan ng Mabinay sa Negros Oriental. Hi, this is Veronica Maputi, CEO of Tribal Miracle Oil Supply and Vero Massage Clinic and Spa. Ipinangalan ito sa may-ari na si Veronica Maputi, kaya Vero Massage Clinic and Spa. Noong taong 2013, inumpisahan ni Miss Vero ang pag-develop ng pure himag oil upang gawing aromatic hot-scented massage oil kung saan virgin coconut oil based ito. Agad naman itong pumatok sa marami dahil sa magandang epekto nito sa katawan. Kalaunan, nakabili si Miss Vero ng property na may mga apartment na nirerentahan halos ng mga turistang dayuhan. Dito na nag-umpisa ang kanyang pagtayo ng Vero Massage Clinic and Spa. Welcome to Vero Massage Clinic and Spa. Experience the true healing with Tribal Miracle Oil, Pure Himag. Welcome to Vero Massage Clinic and Spa here in Dumaguete City. Matapos ang ilang taong pakikipagsapalaran sa ibang bansa, ano kaya ang nagtulak kay Miss Vero na magtayo ng massage clinic and spa na gamit ang Tribal Miracle Oil Pure Himag? Kasi po, marami po akong natutulungan talaga. Very effective ito siya. Gamit ito ng mga taong bundok. Ito po yung himag kung tawagin. Ito po yung ginagamit ng aming taong bundok. Dahil hindi sila nakakapunta dito sa city para magpa-doktor. Isa pa, mga wala silang pera. Kaya ito po yung gamit nila. Ngayon, dinidevelop ko siya. Inaano ko sa FDA, pinapalaboratory test ko. Kaya ngayon, nasa pharmacy na ito. Ayon sa ating pananaliksik, ang pure himag oil na galing sa puno ng himag, kapag ini-intake bilang supplement, ay epektibo sa pagkontrol ng external at internal bleeding ng mga sugat, maging ang paralytic nerve disorders. Mabisa rin itong panlaban sa ulcer, hyperacidity, arthritis, asthma at ibang allergies, psoriasis at iba pang skin problems. Nakakatulong din ito sa pag-regulate ng blood pressure at blood sugar level. Maliban sa pagbibigay ng oportunidad na kumita ang mga indigenous people, particular na ang Ata Negritos tribe, nakakamangha rin pala ang pagtrato ni Miss Vero sa kanyang mga therapist. Nagtagal ako dito kasi gusto ko talaga yung magmasahe. At saka hindi lang magmasahe ang gusto ko. Dito kasi is feel at home ka. May trabahoan ka na, may bahay ka na. Yes, kasi free accommodation kami dito lahat. Ma'am Vero helped me to improve myself. Like, example, makipag-usap ako, hindi ako dapat mahiya. Yung dapat confident ako sa sarili ko. May tiwala ako sa sarili ko. I would like to say thank you to Ma'am Veronica Maputi for giving me a chance to be part of the employee and working here as a working student.
ito po ay nakakatulong sa akin ng marami na binubuhay ko yung sarili ko na ako lang mismo yung magtrabaho because I don't want to ask money from my parents to support me. Very inspired po ako and to be independent na gusto kong mag-work with other people where I can really learn from. Like dito, unexpected na makapasok ako dito kasi wala akong experience as a massage therapist but now I really enjoy working with my co-workmates. Sa ngayon, merong 23 trained and licensed therapists ang Vero Massage at meron din itong 22 beds na kayang i-accommodate ang mga kliyente ng sabayan. Ang kanilang mga teknik at stroke ng pagmamasahe talaga namang hahanap-hanapin mo. Gabi-gabi jam-packed ang Vero Massage sa dami ng nais magpamasahe rito. Mga taga Dumaguete, Karatig Bayan, mga lokal o turistang dayuhan. Ang Vero Massage ang kanilang binabalik-balikan. Kaya upang masiguro ang schedule, paunahan ang pagpapabooking dito. Para sa akin, Vero Massage, where tranquility meets elegance. Not only that, but they help and heal what the client feel. Maliban sa patok na aromatic hot scented oil na pang-massage, body oil na nagtatanggal ng melasma at wrinkles, meron na ring natural cosmetic products made of herbs ang Vero Massage. Pagkagising sa umaga, maglagay ng Vero Anti-Aging Face Cream at sundan ito ng Vero Foundation with Sunblock. At kung ang hanap mo ay simpleng makeup lamang, merong Vero Blush On at Vero Lipstick na puro natural ang mga sangkap. Dahil subok na epektibo ang kanyang mga produkto na may sangkap ng pure himag oil, pumatok ito sa publiko. Nakapundar na siya ng iba't ibang mga property. Isa na rito ang malamansyong overlooking na tahanan nito sa isang bayan sa Negros Oriental. Sa kabila ng kanyang tagumpay, merong sugat sa yugto ng kanyang buhay na tila hanggang ngayon ay hindi pa naghilom. Para sa akin, mahabang panahon akong tumulong sa kanila. Marami akong hirap na nadanasan para lang makatulong sa kanila. Minsan nga may panahon na wala ako, tubig lang ang iniinom ko. May maibigay lang ako sa kanila, pinapaaral ko, tinutulungan ko silang makalabas. Pero ngayon, yung mga ginagawa nila sa akin, ayoko na. Ako, umuwi ako dito, wala ako. Nagsisimula na naman ako sa uno. Kaya nga, nagbibenta na ako ng lana. Pero, tulong pa rin ako sa kanila, pero hanggang umabot na pinapasakitan na nila ako, ayoko na. Nang tanungin kung bukas ba siya sa posibleng family reconciliation, Tapos na yung tulong ko eh. Hindi lang ako nag-iisa na mga Pilipino na naghahanap buhay sa labas, tulong sa pamilya. Pagdating na wala ka nang maitulong, hindi ka na tao sa kanila. As of now, no. as of now, hindi pa. Gayon pa man, bit-bit ni Miss Vero ang mga katangiang nagsisilbing gabay sa kanyang tagumpay. Para sa akin, magiging totoo ka lang sa sarili mo. Rirespetuhin mo muna ang mga tao. Lalo na yung mga taong nagtatrabaho sa'yo. Dahil naranasan ko rin yung mahirap. Hindi po ako galing sa mayaman. Galing ako sa mahirap. Kailangan ka lang talaga marunong magrespeto at magiging totoo. Yun lang. At masipag. Kaya naman, ang kaisa-isang anak ni Miss Vero sa asawang Belgian national ay maaga nitong inihanda sa pamamahala ng isang negosyo. I got mostly from my mother. She's the main reason I got into business. I wanted to proceed with arts, but she inspired me to start from the bottom and
rise up with your own business. And she taught me na if you can build your own business and marketize it and make it the big thing, then I could do it too. Para sa karagdagang impormasyon patungkol sa mga produkto ng Tribal Miracle Oil Supply at services ng Vero Massage Clinic and Spa, dito niyo lang ito mahahanap sa mga address na naka-flash sa inyong screen. At yan ang ating patok adventure dito sa Dumaguete City. Ito si Aileen Navarro. Tandaan, kung gusto nyo ng true healing with Tribal Miracle Oil, pure himag, ang Vero Massage Clinic and Spa, meron yan.